Good day! So mag-unboxing tayo nitong flexible panel engine oil, petrol, diesel fluids, gasoline, kerosene, extension 5. Okay. So ano siya, flexible panel with extension 5. Ayan. So buksan natin. So ito siya. Okay. So ayan. So may dent siya pagdating dito. So hindi ganun kaganda ang ano niya. Pero ano naman, repairable siya. So ito siya. So siguro sa shipping siya nadaganan. Ayan. So ito yung pinaka flexible ano niya. So may ano pala siya, restrainer. So ayan, nare-repair ko naman siya. Pero yung plastic niya is malambot. Ayan. Hindi siya ganun katigas kaya siya nayupi kaagad. Pero ayan, ano naman, okay naman siya. Ito yung may handle siya. So magagamit ko naman to. Yun lang sa shipping siguro. Kaya siya nayupi. So medyo pangit lang yung ano niya. Sa shipping siguro nangyari kaya nayupi. Pero yung plastic niya malambot talaga. Ayan. So hindi siya ganun kasolid dahil madali siyang mayupi kapag nadaganan. Ayan. So ayan, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.